Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong pa rin ang pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 31 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong liwat na makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kang Bicol, masiram na hapon mga kababayan. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7, Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Siyempre, live na live kitang nadadangog, naiiling pa partner, sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan Action Ko Online TV, Facebook page kan Ako Bicol Party List, Facebook page kan sa tuyang mahal na Congressman Zaldico, kan Ako Bicol Party List. Kaya pwede ka mong mag-comment, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, suggestion, mga inagrangay na gustong ipaabot digdi sa Tabang Ora Mismo, kan Ako Bicol and the Congressman Zaldico ninuhuli. Taan programang ini para sa indong mga kababayan tag Bicolano. Siyempre, hulit ang ngunyan Martes na mga kaaksyon, igwang ngunyanin maswerteng manggagana nin 1,000 pesos. May manggagana man siyempre nin tablet. Yan. Siring man partner kang paulit-ulit padaba ni Congressman Saldi ang mga Bicolanong estudyante. Kaya Correct. bilang regalo sa Saindo, Permi, oral daw, may nanggagana nin brand new tablet. Partner, Halik kay Congressman Saldi. Ano ito partner? Ano ito? Pero maraot ang buot mo sa muya. Nata ito partner. Di ka nakatana nin taba. Iyo nga ni Sa pistahan, kasubanggi di ako Istorya nakabalik. ka partner. Si Ramon Sukaldireta, Igado, dinuguan, bupis. Okay lang partner. Igwa pa, pork steak. Isu. Puro mga matata. Okay lang partner. Nata. Sarap. Nata. Mas maalawig ang buhay ko. Sa bagay, may mga tada-tada pangunyan. Aya, de, May di mga bali tada-tada na, pa kunya. ang importante partner, nabasog ka mo. Ay, busog na Oh, busog. maaraman ko lang nabasog ka mo Kaya nga partner, ni, masaya subanggi, na ako. nag-message si Tupi. Yaon nga kami digdi sa taas, boss. Ni-reply ko sa bagong aga. Yaon ako digdi sa zero. Iyo, ay, importante sa partner. madaling sabi, di kami nagkaturuparan. Saruan na rong na dinuman ng pista, di kami nagkaturuparan. ang importante partner, may imbitasyon kita. Ano? Ang luwas ken partner, sa mga day nakaduman,
Pahingi. Partner, Ay, tana sa ibang happy linya. fiesta sa gabos na barangay San Ramon. Ngunyan aldaw. Yan, so may mga patron saint na San Ramon. Happy fiesta. Partner, Oh. kana kaaging weekend nga ni halisaan sa tuyang team sa islang probinsya nin Masbate. Ha? Ang team kantabang ora mismo an Action Co Center asin ang ako Bicol Party List para sa man iba-iba, man lain-lain partner na Na aktibidad. aktibidad. Oo. May tablet distribution. Uy, grabe dan tinawan nindong tablet naman. Siyempre, padagos yan partner. Iyan partner ang sa tuyang pagurulayan outside. Pero, kabali man duman partner itong Juventud Leadership Training, Public Speaking and Team Building. Nasaro iyan partner na parte ang mga youth. Oo. Kabali partner duman ang mga youth. Kaya iyan partner Alangan na man kaya dilibo sa partner. Masbate, Pantulong Youth Camp. Alangan man kaya partner na ang title Hubintod tapos ang mag-attend mga senior citizen. Kaya partner, Dahil ang man pwede. Juventud, other term for youth. Oo. Iyan na partner ang ikatulong youth camp na dinibo ka na Yugon mo Bicol yan. gunya na taon. Yugon mo yan kung ang tarpaulin mo dan Hubintod tapos ang mga nag-attend mga senior citizen. Siya. Oo, nakaturo ka gabos. Ang apundakan partner o to basahan. Ayan, antod. Mga ka-action para tawan kita ning mga dugang na detalye kanangyaring youth camp makakaulay ta partner sa ibong na linya si Sir Roy Infante. Si Mr. Roy Infante, taga Masbate yan. Taga Masbate partner. dapat magsalita ka ng Masbateño, Saro partner. siya sa mga nagbale duman sa youth camp. Para ginomdom talang partner, although ang kadaklan kan mga banwaan sa Masbate medyo Bisaya ng tataramon, pero sinda mga Bicolano. At siyanta na partner pag surumaton kita Sige. kaya na. Medyo an sa tuyang mga paraan tabay. Sige. Medyo large scale din sa Bicol Yan. region. Ah. Nasa ibong na linya si Sir Roy Infante maray na pagkahapon tabi Sir Roy. Hello po, ma'am. Ayan. Good afternoon po. Opo. Ayan, mga ka-action, si Sir Roy Infante, sa Royan Partner sa mga kabale duman sa nangyaring youth camp. Sir, kumusta tabi ang pagmati pagkatapos kan youth camp? Siyempre po, ma'am, pagkatapos po ng ginawa pong youth camp ng Ako Bicol Party List po, doon po sa Bituon Beach Resort, siyempre marami po tayong nakuha ng mga kaalaman at siyempre po yung mga eksperyensya po ay nakatulong po sa pagiging isang leader po sa ngayon po. Opo. Sorry, aputon ko lang, paano ka naging kabale sa youth camp? Ano sa mga inagihan mo para makabali ka din sa mga programa kan as in aktibidad kan Ako Bicol Party List? Okay po, ma'am. Way back po, 2020 po, naging Dole GIP po ako ng Ako Bicol Party List po dito po sa aming munisipalidad ng San Fernando at na ilagay po ako sa departamento ng Municipal Social Welfare and Development Office sa 6 months po 'yon. Tapos Apo. po pagkatapos po ng 6 months sa kagandahang palad po ay na-absorb po ako bilang isa pong empleyado po dito po sa LGU San Fernando po. Ayan. Dahil po meron po akong kakilala po ako ng ating provincial coordinator po dito sa Masbate na si Sir Mark J. Cervantes, kaya po ako naimbitahan yan po sa Juventud Leadership Oo. Training. Pero aram ko, aside kan pagiging bistado ka ni Mark, igwa ka talaga nin kakayahan. And nababanggit mo, Sir Roy, 2 years ka na naging GIP, under Dole asin sa Ako Bicol, tapos 4 years ka na naging scholar ka na Ako Bicol. So, ito saro sa mga nakatabang sa imo, sa imong pagklase. Asin ngunyan, yaong ka na sa MSWD ka na Masbate. Tama ko? Yes po, ma'am. Yes po. Okay. So ano itong, bilang kabali ka duman sa nangyaring aktibidad kang youth camp, ano ang mga kumpwesto kaining nakaaging youth camp tabi, Sir Roy? Yes, ma'am. Pardon po. Oo. Ano sa mga ginibo nindo sa laog kang aktibidad, ay itong padagos na aktibidad kang youth camp, ano sa mga ginibo nindong mga aktibidades para masabi mo na magayon sa nangyaring youth camp? Una po, ma'am, yung mga ginawa po namin nung youth camp po, syempre po, yung Ako Bicol Party List po, nag-imbita po ng mga partisipante at mga speaker po upang makapaghatid po ng mga impormasyon na pwede po namin malaman ng mga youth po. Isa po doon yung pag-imbita na ng mga speaker doon po sa leadership training na kung paano po dapat kami maging isang leader po, hindi lang po sa aming mga kabataan, kundi pati na rin po sa aming mga kapwa mamamayan. Ayan. But- So ano ang naukudan mo sa laog tabi kay tuong, ano ba yan? One day? Hours lang naman? Or
Ano One and yan? a half Series day of activities? Ano ang mga sa imong naukudan tabi, Sir Roy? Ang mga nalaman ko po, ma'am. Yes. Siyempre po, ma'am, yung mga nalaman ko po is unang-una kung paano po nagsimula yung ating Ako Bicol Party List. Paano, ano yung mga ginawa niya ng mga accomplishment para po makatulong po sa ating mga kapwa Bicolano. Pangalawa po, siyempre, tinuruan po kami kung paano po tumulong sa ating mga kapwa Pilipino. Hindi lang po sa loob ng Bicol Region, kundi pati na rin po sa ating mga karatig ng mga rehiyon. At pangatlo po, gumawa po kami ng mga programa o nag-propose po kami ng mga programa na para po sa amin makakatulong din po sa ating mga kapwa Pilipino sa pamamagitan po ng halimbawa medical assistance, educational assistance at mga assistance po sa ating mga persons with disabilities and mentally challenged pong mga tao. Ayan. So, buot sabihin mo sa laog ka itong mga aldaw na kay ka mo ning youth camp, dakulon ang naukudan mo and maut mo man ining ma-share sa kapwa mo tabi, mga huben. Yes po, ma'am. Yes po. Partner, kung dadangugon mo ang boses ni Roy, parang siyang si Attorney Justin. Diba? Pag dadangog mo, partner, Sino yon? Justin Batucabe. Pag nadadangog mo siya pag nagtataram. Hindi ko masyadong May dugang kang kahaputan, partner. Dayman, okay Oo. mga partner. Nagdadagog lang ko. Kung ikatabi, Sir Roy, gusto mo man maihiras ini o mga naukudan, naputol, partner. Naputol, takas bago pa pala nakastandby si Sir Roy. Anyway, partner, labian pasasalamat, Nata dakula partner, ang naging... pirang minuto sa naan pagkuhan kang pag-apo. O yan, balik ta sa linya si Sir Roy. Pasensya, naputol kita sa linya. Roy, kung ikatabi, ihiras mo sa ibang mga naukudan, sa mga kapwa mo huben, paano mo tabi ini o ihihiras? As in, ano ang mga ihihiras mo sa kapwa mo mga youth dyan sa Masbate? Okay po. Siyempre po, di ba sabi po natin, sabi ni Jose Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa na po ng ating bayan. So, para paano ko po siya, ano po yung magagawin kong paraan para po, siyempre, ma-share ko po yung mga training na binigay po sa akin ng Ako Bicol Party List. Siyempre po, bilang isa rin pong sangguniang kabataan ng San Fernando, siyempre po, ang gagawin ko po, pwede po natin tayong mag-conduct ng mga barangay assembly. Siyempre po, dapat po sumunod po din tayo sa health protocols dahil po pandemya po ngayon. And then po, at hikayatin ko po yung mga aking mga kapwa kabataan na gumawa ng mga bagay na pwede pong mas lalo pang makabuti at makatulong hindi lang po sa munisipalidad po ng San Fernando, kung pati rin po sa probinsya ng Masbate. Alright. Roy, bilang sarong scholar ka na Bicol Party List, asin kabale sa mga aktibidad ka na Bicol, masasabi mo ba na dakula talaga ang naitabang sa imo ka na Bicol Party List? Yes po, ma'am. Kung tatanungin po ako, isang napakalaki pong tulong ng pagiging scholar po o nakatanggap po ng educational assistance po galing po sa Ako Bicol. Dahil po, siyempre po, may mga panahon po na ang pagiging isang estudyante, darating po tayo na nagigipit po tayo, hindi po natin nakakayanan ang gastos sa paaralan. At dahil po sa Ako Bicol Party List, naitawid ko po ang aking pag-aaral at ngayon po ako po ay nagtatrabaho at nakakatulong na rin po sa aking mga magulang. Alright. Last na lang tabi, Roy. Pag sinabi mong Ako Bicol Party List, ano ang minalaog sa imong isip tabi, Roy? Yan! Ano ang minalaog sa imo? Yan ang Ako hakot. Bicol, ano para sa imo? Yan ang tanong. Para po sa akin, ang Ako Bicol Party List po ay isa sa mga grupo na nagpapatupad po at tumutulong sa ating mga kapwa Bicolano, sa ating mga Pilipino upang makausad, mabawasan ang mga unemployment rate dahil po sa kanilang mga programa. At isa pong nagpapatupad ng mga programa upang makatulong po sa ating mga Pilipino. Alright. Yun lang po, ma'am. So, totoo na ang Ako Bicol Party List katabang na kasurug pa? Yes, ma'am. Totoo Alright. po yun. Totoo po yun?
Yes po, ma'am. Totoo po. Okay. So yan partner, si Roy Infante kan Masbate. So Oo. nagpapatunay yan Mabuhay partner. kayo, sa mga youth na nagpapatunay partner na Mabuhay dakulang kayo, naging katabangan mga sa inyo. kabataang Bicolano sa Masbate. Alright, Roy Infante, maraming salamat sa imong panahon na sinoras. Mabuhay ka. Thank you po, ma'am. Alright, so Partner, ako na mo ko aputon. Ano, Paresong partner? tanong mo kay Roy. ano ang pag sinabi ko Ayusin mo partner? ang pagtanong. Okay. Partner. Kunwari, kaintra ko sa Mr. Universe. Okay. Mr. Seram, Yes. kung ika ang hahaputon ko, Hmm. pag sinabi mong ako Bicol Party List, ano yan para sa imo? Di ka nang ibang hapot, kasimpleng maray ka napot mo. Oh, yun na yan. Katabang na, kasurog pa. Yes, talaga si partner. Pag-una ko lamang, igwa ka ng ibang may sasabi. Ay! Oh. Mga dugang, sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa indong mga comment, mapauran man kita nin tablet, may kaspatyan sa pagbabalik yan, kang tabang, ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Ina po nindo kay Kuhan paano maghanap ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol.
nakabitulos ang nainot na natawan digdiyo. Kaya salamat na dakulaon sa Ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So ito maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laog kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang tabang ora mismo, partner! Yes! Bari na pagkahapon liwat sa tuyang 1,655 viewers! Ara mo partner, digdi sa script sa papel, ika. Duman ako. Sabi nga ni, medyo sala pa. Kaya di bali. Nagbabalik mga ka-aksyon. O, Hello, basa hello! mo na. Basa Hello mo na muna kung sa mga comments. parantabay ta sa Radyo Ragon Legazpi asin Katanduanes. Lilo yan buhay ko ngunyan. Natay to. Daing nagtitext, baka daing Igwa sa kuya partner. baka daing nagdadangog Ang sa sabi radyo. niya, hapon ninang Remy always present. Asilyero, Buda, Gulundrina, kang Maroroy, Daragalbay. Salamat po. Ayan. O di pa. Ang mag-text sa kuya ngunyan na nagdadangog sa Radyo Ragon Igwang marirecibing Ano? Ano? santol. Sumana, Diyos ko na ako lamang kung ano, nagulok lamang sa tuyang guest. Si Jocelyn Mendina nakatutok, Sharon Balisoro Manalang nakatutok man, Cheryl Bognalos, Josephine Peralta, Sharon, Jerlan Banga, dakulong pa partner makaskason, Bombasa de Leon Gracia, Mary Rose Lita Kadag, Bicolana Magayunon ka, sabi niya. Sige, thank you. Cindy Luna, Losinyada, good morning. Sige. Good morning sa iyo, partner. Ay, good morning man. Okay, Pa-advance, aga. Partner, ngunyan, bapaog makita ng estudyante ta makakaibahan ta ngunyan na hapon, Siya si Cherry Ann Mercader! Ayan! At sa tuyang tablet winner ka na kaaging episode, maray na pagkahapon, Cherry Ann. Pagkahapon Maray Hoy, na. taga saan Ayan. ka, Cherry Ann? Bantunan ka Maligalbay. Bantunan ka Bantunan, mali. di pa kakantos Nakadun na ko dyan. Di katalayas ka, no, Nakadun na no ako wonder. dyan. Nagagiyagay kami dyan sa Bantunan. Kumusta man sa Bantunan? Ayos man po. Ayos man. Kumusta ang pagkabuhay duman? Ayos man po. Ayos Ang man. Bantunan, partner, neighbor yan kan, kuyan, neighbor yan kan, so baligang. Sabi ko na. Layas ini. Tapos may relocation dyan Mora sa ng pista sa itaas enda. ka. Di ko lang kabisado sa pista. nako. Wala man po. So Wala ka relocation mong digdi sa pista? baligang. Ay, minsan po, pag ano yan, pag ayo kayo. Pag ayo kayon. Ano? Ayo ning kapag Pagbako pa pandemya. po, nung Tapos sa inut-inutan nindo, barangay Barrio na, ano? hindi man po. Ano pa? Ning Sala ka. pakauna po sa pakauna po sang Bantunan dito na po sa ning Palanog. Palanog cement na. pack. Duman sa may cement factory. Ang luwas na palanog na. Umpo. Lampas na sa Barrio. Umpo. Iba man po yan. Sala- Sa Ay, Tagaytay po Baswagian. yan. Sala, Umpo. sumapa mo, Dahil partner. Suagian, Suagian Kumusta pa, ka, no? Mary Ann? Cherry Ann po. Ay, Cherry Ann. Cherry Kumusta ka, Cherry Ann? Ayos man po. Oy, Cherry Ann, pirang taong ka na? 21. May boyfriend 21. May boyfriend? Kay ba mo? Hindi man Aram po. sa Indo na may boyfriend ka na? Umpo. Anong pangarang ng boyfriend mo? Nelvin. Nelvin na? Nelvin. Osabel. Usabel. Aram Taga din. niya na girlfriend ka. Taga din Umpo. si Nelvin na Usabel. Baligang. Baligang, Talaga magkataraning Pero talaga. taon na ka mo ni Nelvin? 3 years. 3 years. Looking forward for more years. Yeah, kumusta? May mga score na lamang si Nelvin. Mura po. Ano lang, hanggang ano muna? Zero Holding pa. hands. Holding hands lang, partner. pwede na. Nagkaklase pa, syempre. Pagkatapos mo magklase, anong gusto mo maging? Teacher po. Teacher. Pero para kay Bus Nico, ang 3 years, halawigo na yun na maray. Puro holding hands na.
Iba-iba nga ni ang tawo, partner. Oh, kaya mag siniko baga, may edad na sa iya. So mga padiyong ko, 3 days pa sana, yun na. Talaga. O, kumusta ang pagklase mo? Medyo nadipisilan po ako. Nata ito. Wala po sa amon signal. Oh, yun siya Hinasusal ng pong ko, problema. nagaparahang na. Ay, maripakan bi, mudahon mo ang mga cellphone. Paano ka nakakapadagos ang pagklase? Naganon po ako sa bulod. Magasakat kang bulod para lang makakuha Piga ba, ang piga signal. ba hanggang ni Nilben? Hindi Pwede po. ka sa bulod. Sisay kay bahan mo magsakat sa bulod. Solo lang po ako. Oo, karayo san. Pirang kilometro sa imong piglalakaw. Arani man lang po. Tas sa balay naman tapos ito taas na. Kung bulod pagka mo ang balay nindo sa baba kan bulod. o, magasakat Pira ka lang mong ng bulod. magiripangod. Upat po. Upa, ito nung Upat. trabaho ni papa mo sa kani mama mo. Ora man po. Pares wala trabaho. Nagapauno Napaano? sana. Naga-sideline lang po si pa. Ayun, anong piga sideline? Minsan naga-kopra. Nag-akopra. Kaysa na kuprahan. Dito po sa amo na amon. May amo. Okay. So, maski tios, Si mama mo. okay lang, laban. Si mama mo. Nagabantay po nung pamangkin ko. Ayun na ako so ipangod mo. Po, ubos na. Obus na, bunso ka. Po. Kara may managaragom na may paangod mo. Po. Nataw niyan. Inda ko Warang sad to. malibangan, Nagkairing partner. love tulos. Inda ko sad to. Yeah. Tago sa ito. Ikaw, mga pirang edad ka, magong. Depende kinilben. Pakaano na lang po pagkatapos, pag ay natrapas, ayan. trabaho. Trabaho. Nata, anong gusto mong maging? Teacher nga. Teacher po. Ulit-ulit. Teacher ng ano? Oh. Ano po ako ni high school, DSED, Teacher ng high school. High school, secondary education. Tama. Major in? Filipino po. Ay, sabi ko Filipino na. partner. Nata mong kayo mapili pagka mong English na dipisi. Iyo, kaya Mas Pilipino. mo rin ang sana. Pilipin. Kapasilsan. Correct. Oh, di ba? Ay, amo na de. Ayan, oh. Maski ura signal ayo ka tablet. Paano mo yung gagamiton? Basta Ay, ka sakat sa sa bulod. bulod. Tapos ang cellphone mo nagahang na. Po. Sige, at least lamang, bako na sa problema sa cellphone, signal na sana. Ano, mabawasan ang sa imong problema. O yan, kaput mo na ang bagong tablet. Yan! Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi ka na Bicol? diyan si Congressman Saldi ko. Unuan, isabi mo sa niya. Magayunon pati, puti, ang sa imo. Maraming salamat po sa Action Co Center. Tapos po kay Congressman Saldi ko. Dakaloan pong tabangya di sa akon ta. Cellphone ko po nagahang na kay na barasag na po. Tapos salamat po sa indo. Ayun. Merry Christmas in advance, ha? Po. Ayan, yan ang magparamundo. Ano, importante, igwa ka na ng bagong Ay, tablet. kuha kang bagong Bakuna tablet. para sa... Ang problema mo Day na sana, nagahang. kung paunuan pagsakat dito sa bulod. Pero pag ano, pag anak Taura mo ni signal dito sa balay ninyo. Mo, ano? Pawara-wara man lang po. Pawara-wara. Ano ang makusugdo mo na, ano, TNT po. talking text? Pasulon mo si Duwang, ano, Maluya. Maluya. Congratulations! Congratulations! Ayan. Cherry Ann Mercadero! Congratulations! Oy, Cherry Ann, duman sa mga iba man ng mga kaparehas mo estudyante na nagmamawot, Invite mo sinda. nin tablet, unuan mechanics para magkaayusan. Ning mag-comment lang po tapos i-share you so live ning Action Co Center. Tapos mag-tag ning 3 friends. Tapos isabi mo po dito so mga kung nyata gusto mo pong mapili. Yan lang po. Ayan, Ayun! ganun ka simple partner. Klarado. Klarado. Kaya ka nang gana, tatataog ka kan mechanics, sinunod mo ang mga mechanics mo. Partner! Bay! Igwa na naman! May nanggana na sa Cherry Ann Mercadero! Ngunyan Sisibog si aldaw! partner. Oh, May ngunyan! manggagana na naman! At maswerteng gana mo niyan in brand new tablet ng iba kundi si... Maria Cristina Alina! Ayan! Maria Cristina Alina! Uya, an sa iyang mensahe, Habang nagbabasa ka, partner! maangos muna ako, partner. Adun nga anay ako sa gilid-gilid. Dahil ka magalin, tabat binanga yan sa ton. Uno yan, napauno yan taragsan. Siyempre, alangan man mabusan ako ng hinangos. Ah, sige, basa. Okay. Ang sabi digdi, Diyos maray na aldaw po sa gabos. Sa satuyang Action Co Center staffs, sa mahigos sa pong host na si Ma'am Remy and Sir Joshua, at urog sa gabos sa tuyang kagalang-galang na ako Bicol Party List Representative, Congressman Saldico, marhay na aldaw po. Ako po si Maria Cristina Alina, 20 years old, taga Balaugan, Bula, Camarines Sur. Sarong estudyante kang Camarines Sur Polytechnic Colleges or CSPC, Banwaan Kanabwa, Camarines Sur. Third year college po, ngunya na Claresihan. Sa gitna ng pandemya, pinapanghawakan ko po ang salitang
perseverance, or tiyaga. Ayan, lalo nang hindi po madali ang online class. Ipinapahayag ko po ito bilang isang estudyante. Grabe po ang hirap at alam kong hindi lang po ako ang nakakaranas nito. Kaya po sa lahat ng kapwa ko mag-aaral, ito po ang tanging maisi-share sa inyo. Laban lang tayo hanggat sa ating makakaya. Kung sakaling tayo'y makaramdam ng pagod, pwede tayong magpahinga. Huwag lang paghinaan ng loob at sumuko sapagkat pagsubok lang po ito sa atin ng Diyos. Kaya kapag okay na ito, tuloy natin ang laban para tayo'y makapagtapos at makatulong rin sa mga nangangailangan at higit sa lahat sa ating minamahal na pamilya. Partner, ikaw naman! Ay, ang tsala, ni tsala, tunila, ni tsala, abrita mo rin, itita mo rin, Ano man yan? Nagsadiri ka na naman kilingguwahe. ipinasa mo sa ko bigla. Okay, liwat. Saro man po ako sa nagmamawot na mapili man po at matabangan kang kaninyong programa. Maski ano pong tabang na ali sa Indo. Action Ko Center, dakula po ining tabang sa sakuyang pagklase. Online class platform po ang gamit mi para makanood. Ang sakuya po kayang cellphone na ginagamit, sadit. Gusto niya dakula. Ang capacity kang storage. Nausad po sa sakuyang problema, pirmi nagkaklase kung tano. Ako nasasakitan mag-download kan mga video presentation files at apps na ginagamit mi sa online class. Tataanawon ko po ining dakulang pasasalamat sa Indo. Urog day po kamo magsisi kung sakaling ako po ang mapili ninyo. Cause I'm proud to say po na nagklase po akong maray. Dawag gaunong kasakit kinakaya ko para makapagtapos sa pagklase. Para usad man ako sa makatabang sa iba, lalong-lalo na sa sadiri kong pamilya pag abot kang panahon. Diyos mabalos pong maray, tadakul po kamong natatabangan ng mga estudyante. Nangangaipuan kintabang, kaya kung sakali pong mapansin nyo ang mensahe ko po, inipuan sa kuyang contact number. Dakulang pasalamat po sa Indugabos. Salute to all of you. God bless to all. Ayan! Alawi good partner, kaya ingatan po an sa imong sadiri. Bilib ako din kay Maria partner, Cristina bako, Alina. may note pa lang siya, partner. Ang note niya, para sa kuya, ingatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Maski daay ka niya iningatan, mag-adal po kay Maray. Ano na yung padayon? May note siya, partner. Ingatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Maski daay ka niya iningatan. Haha, charot. Mag-adal po kitang Maray. Padayon. Anong diba? gusto sabihin, partner, kan charot? May hugot siya, partner. Anong gusto sabihin Char. kan charot? Anong char? Parang sa mga baklaan baga. Char, charing, charot. Expression. Gusto mo sabihin, lingwa yang kan mga LGBT. Yes. Charot. Charot. Bako dati Barbie ka? Ha? Bako dati Barbie Hindi, ka? nagpaplano pa lang. Ay, Jesus, Diyos ko, Lord. Ay, Diyos ko. Nagpaplano pa lang. Ano daw itsura mo, partner, pag Barbie ka? Ano man ang makangalas? Ikaw daw talaga, partner. Ano kaya ang itsura? Kasi tuod ako, pangiling Kapag takamaskulado ako, ka. aram mo, partner, pasalamat sinda na day ako nagbarbitulos. Ako nagbarbitulos, wala silang kapanapanalo sa akin sa mga beauty pageant dyan. Okay, ladies and gentlemen, Miss si Ram. Mapasok ka na de. Ladies and gentlemen, binibining si Ram. Sa sabuyang pagbabalik! Mabasa liwat kami nin mga comment asin maparapol na kita nin 1,000. Asin pag-urlayan taan mga kaganapan sa nangyaring tablet distribution man sa Masbate sa pagbabalik yan kang tabang Ora mismo! Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
dakila na ang sambuyan ko makan mahiling na kamo ma kamo salamat langit kulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga change sa mga nailing mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar na matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Bulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Yan! Yan, partner. Okay. Okay, partner, nagpabati muna sa tuyang mga Sige. barkadang rider. One Rider Philippines. Oh. Magandang hapon. Si barkada mong June Salcedo. Nagpapabati. Si Cherilyn Briel Baral, Abigail Bigueras, nagpapabati man kan Bakakay Albay, nakatutok. Jocelyn Mendina, Eric Barado, Lia Lex Tabilog. Tabilog. Partner. Uy. Maria Cristina Del Agua. Nagpapa-shoutout palang partner. Ang masugid tang tagapag-antabay na para harok, para saklo. Oh, yan. Si Mark Anthony Ate. Yan, partner, sunangganan digi sa itong 5,000 pesos. Ayan. Iman si Bernadette Tabayag. Si Bernadette Tabayag is Ipres
nag-aapot kung paano magagantabang. Sabi ko, magduman sa Action Co Center. Oy, shout out man sa OGT Technical Director ta partner. Tapos sa bagong cameraman. Gwapong-gwapo, bago niya tong cameraman. Mabuhay. Ayan. Ay, hi, hello. Ayan. Shout out, Shano Kalia. Ayan. Matindi yun ang mga cameraman tadi. Mga wapo. Ayan, si Payen Janalyn, nagpapabati man partner from Mayaw. Mayaw, ini Mayao. Mayaw, Wasalbay. Wasalbay. Marina pagkapon, dyan sa Mayaw. Raymart, Apitan, Nara. Happy listening. Sige, istoryahin ako. Ano yan? Mga Si Nico Adilye pala ang OGT. Yan. Nico Adilye, bago Sige. OGT. Partner, on the job training. Sige. Ano mo daw maukudan kayan? Depende ko na nung ituturo ninda. Tama, ang naukudan partner kang sarong trainee, depende yan sa trainer. Yan. Tama. Malay mo partner, saro sa mga maukudan ni Nico kung paano ang maging matibay na congressman kan Batista Party List. Yan. Ade. Sige. Okay, mga ka-action, kan nakaaging aning Aldaw partner, kung magigirumduman mo, nagpasiring kita sa Katanduanes. Halika duman. Tanag kaigwa kita ning tablet distribution. Nagpasiring na naman ang team ta partner duman sa Masbate. Dahil kakaiba. Islang probinsya kan Masbate. Dai. Okay. Di ako nakaiba partner ta, dahil kita. Bakunado. Yan. 2 taong ka nang dahil nababakunahan. Ika na naman partner. Pero may kada sa natin gisingit mo yan. Pag nag-uli ito partner, huyo ka sa ko. Yung bagan sabi, pag may bakunado, bawal magduman sa Masbate. Actually, lesson learned. Okay. Alright. Duman partner sa probinsya ni Masbate, pasiring duman ang Action Co Center team, kaiba na Bicol Party List. Para ini partner sa nagpapadagos na tablet distribution. Yan. Kung nga rin partner duman, 25 estudyante, maski kita partner din nakabali duman, nakaiba, uto kita partner. May patarpulin. Siyempre. Ayan si Mark Cervantes, ang Provincial Coordinator kan Masbate. Yan partner, so nangyari duman, 25 mga estudyante, mga swerteng estudyante, ang benepisyaryo kan brand new tablet. Yan partner, gikan duman sa Banuaan kan Mobo, sa Masbate. Magandang speaker. Magandang speaker. Iba ang dating, Congresswoman Russell Ureta. Yan. Partner, duman yan sa Mobo, Masbate, asin sa City of Masbate. Nag-uumpisa na yan mga kampanya, nag-iikot na yan sa mga pistahan. Siyempre, kasama partner ang second nominee, Congressman. Si RJ, Sir RJ, Idosma. Siyempre, si Jody, siyempre, kanako Bicol, partida pa yan, partner. Si Jody, milyonarya yan. Jody Abot. Hindi, milyonarya yan. Aram mo itong Jody Abot, partner? Hindi ko aram. Iba man si Juday, ang bigmimin mo. Iba man yan. Oo, pero si Juday, yan. Yan partner, labian kaugmahan kan 25 estudyante na nakaresibi partner kan brand new tablet. Dakulang katabangan ini sa inang pagpaklase. Aside partner kan mga estudyante, pati sa mga magurang kaini, mga estudyanteng ini labi man ang kaugmahan. Taday nga sinda mga bakal pa partner. Imbis ibakal ning gadget, ibabakal na ning papa, ning pagkakan. Kaya yan, okay na okay ako Bicol Party List as in Action Co Center. Yan partner, parte yan kan programa sa edukasyon kan ako Bicol Party List. Ayan, congratulations mga estudyanteng Masbateñong Bicolano. Ayan po ang patunay na malayo man o malapit rin, saan man kayo naroon at saan man kayong panig ng Bicol Region, kaya kayong abutin ng pagmamahal at pagmamalasakit ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List sa mga estudyanteng Bicolano. Dahil naging ulang partner ang balud. Ay, wala. Dahil partner Wala naging yan. ulang ang rayo. Hindi yan hadlang yung mga alon. Sabi nga ni partner, maski pagaano kaharayo, iaabot ni Congressman Saldi kan ako Bicol ang tabang para sa mga kababayan niya itong estudyanteng nangangaipo. Ayan partner, saro pa yan sa buhay na patutuo o ihimplo na pantay-pantay ang pag-ibig at pagmamahal ni Congressman Saldico sa mga Bicolano. Sa mainland Bicol, sa mga island provinces, basta Bicolano, kayang abuton kan tabang oramis. Correct. Dahil ulang partner ang dagat. Ang irarom kang dagat. Ika partner, Ikaw partner, nalilibong ako sa imo. Nag-ano ka sa irarong kandagat? Ang tigsasabi ko partner, syempre, pag nagdagat ka, irarom yan. Dahil mo pagsabihon na may mga aldaw na may tablet distribution para sa mga sirena sa Kasyukoy.
Ikaw na naman, pantaron mo na naman ang sa imong tayugon mo. imahinasyon. Hindi nga sa irarom kang dagat. Dai, kasi igwa pag ang tawag may fear of partner ano. na. Dahil man, isipon rarom mo. ning Susinakayan na Ramis Russell pamasbati. Dahil man nag-irarom. dai man Yan yan, man sa kasama ibabaw rin kang ito. dagat. Ang pagsasabi ko, partner. Dai Unya, naging paano ka ulang. sa irarom kang dagat? Hindi ko sinabi sa imong madumang ka sa irarom kang dagat. Oh. Ang sabi ko, dai naging ulang Oh. ang Pero dagat. di bale, i-suggest ko na lang kay Kong Saldi, kung Na. talagang may mga Bicolanong syukoy sa kasirin, di pabutan naman kintabli. Malay mo kung may iskwilahan sila dumaan. Iyo, sabi ko baga sa imong partner, si Congressman University Saldi, of Underwater. Atlantic Ocean. Malay mo. Si Congressman Saldi, warang pigpapalain, partner. University of Atlantic Ocean in between of Masbate and Sorsogon provinces. Tama. Di Bicolano. Oh. Di, record breaking. O ngunyan, di siyempre ipapadara ka ngunyan. O may mapira kang syukoy sa kasirin na may dugong pa. Ngunyan, pag nag-schedule na kang tablet distribution duman, sa irarom kang dagat, walang kasamang team, ikaw lang mag-isa ka. Ha? Ipapadala ka doon. O at least partner. Ipapadala. Pero bago kay padara History duman, yan, history. ititrain ka giraray kan mga barkada mo duman sa Nabpursol kung paano Mag-dive. Aram mo partner, saro ako sa best female diver according sa Nabpursol. Sampul nga. Ano man ako di mag-dive? Ika daw talaga partner. Ika tamatibay ka mag-dive sa ubas. Sa ubas? Ayaw. Di ako nag-dive partner sa ubas. Ano? Gusto ko nagbabasa-basa. Hindi yun. Pero partner, the best ka talaga. Iyan partner ha, sabi ko nga ni, parte iyan kan programa ka na ako Bicol Party Basta List na importante, programa para sa edukasyon. Basta importante partner, warang bakong kaulangan ang distansya o ang rayo kan sarong lugar pag-abot sa pagpaabot ng tabang ni Congressman Saldi. yan. Lalo na sa mga estudyante. Correct, partner. Kaya standby lang kayo mga estudyante. Igwa pa kita, pero pang Padakol pa garo, pa nababawasan eh. renibo pang mga tablets, Ribo-ribo partner. pa ang tablet Oo. na yaon dyan eh. Ano pa sa nangunyan? August. Kuya grabe na. Grabe pa ang tablet dyan eh. Uy, balaog na partner sa aga, September na. Bare months na mga ka-aksyon. Uy, partner, kaya pala namamati ko ng Pasko na malipot-lipot. naman, ukay tuli ng araw. Pasko Paskong na, sinta ko. Malamig ang simoy ng Nang hangin. Matok-tok na da si Jose Marichan Yan. sa Indong Pinto. Yan ang sumakanta ni Chu Jose. Nailing mo sa big post ni Kong Pido? Oh. Na TikTok ni Jose Marichan. Mas gusto ko kung si Kong Pido ang Ikaw mag-TikTok. talaga, number one kang tagahanga ni Kong Pido. Ano? Of course! Ay, isus, baka may diretso ko. Hindi ka tagahanga ng mga Noel, ano? Daiman partner, sabi ko nga ni Baga, si Pido may dakulang puso. Si Pido may dakulang kaisipan. Anong pagkakaiba, Si partner? Pido may dakulang pangaturugan sa syudad ning Legazpi. Ah. Si Pido mahigos. Si Pido may puso. Ay ka naman. Anong pagkakaiba, partner? At ikaw itagahanga talaga ni Kong Pido. Bako man yan partner sa tagahanga. Kasi ako partner, pag naiiling ko talaga na may udok sa buot na pagserbi, dapat suportaran mo. Saro pa dyan partner, nahiling ko man talaga na gusto, may kamautan si Kong Pido na mai-develop pang Maray ang Legazpi City. Oh, ngayon, okay na. Okay, given na yan. Naintindihan na kita na ano talaga. pagday mo na sa sabutan partner? Ngayon, ang tanong ko sa'yo, bakit garukuang ka, imbir na ka pag mga Noel? Ika na naman partner. So, caller, tig-apudan talang ito. So, O kahapon. naiinis ka. Oh. Nata partner, ano ang rason para maimbiyar na ako sa mga Noel? Dahil man Di ko rason. kaya nga nipiga-apot ko ikaw ngunyan. Ika partner, pipasa-pasa mo sa kuya ah. Kaya nga tinatanong Ika, kita kasi anong hindi ko alam. paborito mong pangaran? Ang paborito kong pangaran? Elizalde Esco. Ito talaga partner. Duman ako sa bilyonaryo! Play safe ka na naman. Duman ako sa bilyonaryo. Oh, partner. Ika, problema ka play safe. Boss, Ano mo? bala ka na. Hello, tabi. September na, boss, aga. September na. Congressman Saldi ko and Congressman Pido, mabuhay tabi ka mo. Yan, partner. Ay, mga tugang, mga ay na ito. Mapili na kita kan sa tuyang maswerteng Raffle winner. Nagkapira sa mga ini na nahirasman kan sa indang mensahe partner ni pasasalamat. Aram mo partner, duman sa mga estudyante na natauanin na brand new tablet, labi partner ang pasasalamat. Ay, huwag ka pa pala ning ipi-play. Oo, Sige. kasi partner, importante na Sige. mamatian ta kung ano ang namatian ninda bilang Kung sa kay kita benepisyaryo nakabot kita sa irarum kang dagat, igwa pa lang salamat. Ayo. Sige. Para mamaraman kan sa tuwing mga kababayan at sa mga kapwa estudyante, uyaan pasasalamat kan sarong estudyante duman sa Masbate, dalanon tayo ni.
Maraming salamat po, Kong Saldico ng Ako Bicol Party List dito po sa tablet na iyong ibinigay. Maraming salamat po, Congressman Elisaldico at sa Ako Bicol Party List at magagamit ko po itong tablet na ito sa aking pag-aaral. Una po sa lahat, salamat po kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List. Malaking tulong po itong tablet na ito para sa aking pag-aaral. Ayan, partner. Nagkapira lang ito sa mga estudyante, partner, na nagpasalamat Ibig sabihin, sa Ako wala- Bicol Party List. Naniniwala siya na walang party-party dahil pandemic ngayon. Ngayon, pandemic, kaya party list. Yeah. Basta, ang importante sa tuya, basta sinabi mong party list, Ako Bicol. Oh, ano na naman ang sa imong sasabihon? Ano masasabi mo sa Ako Bicol? Sinda kita ako. Yeah. Bicol. Sinda kita, ika, ako Bicol. Yan, partner. Okay. Partner mo niya na pagkahapon. May Napili maswerteng. na naman kita nin maswerteng. Cash raffle winner! Ayan. 1,000 pesos! So mga kababayan tang nagabang asin excited na maapudan sa indong pangaran. Good luck tabi sa indo. May wagang garapon. Pasok! Sokpa! Ayan. O yan na. Ang sa tuyang Boss! OGT, Yan, cameraman. Dali. O, alat. Sarupa. Makaskason. Sarupa. May request? May nag-request. Ano, basahan ko. Sabi niya, sabi ni Mary Joy Diaz, dahil nailing siya nagtao. Otro. Balik. Ayan. Ayan. Si Shano Calieja po yan. Shano, maitom-itom lang, pero... Bala ka, nadagdagan mo. Ha? Maitom-itom lang, pero... Dakula! Maitom-itom lang, pero... Ano pa? Ha? Tulong. Maitom-itom lang, pero... Malanit. Arug-arug ka man sana sa mga pigasabi. Tandang ko eh. Dapat, sa diri mo. Maitom-itom sana, pero... Alaba! Alam ba? Maitom-itom sana, pero... Yan. Ibig sabi si... Miss Russell, ano da? Tilam. Ika na bunot, partner. Si Miss Russell, marami na nalalaman na Bicol, pero dahil niya man araman mga ibig sabihin kayan. Oo. Dali. 0926 0926 220 220 0765. 0765 Siya si- 0926 220 0765. Siya si Annie Rose Basalyote. Wow! Annie Rose Galing Basalyote! nakatutok ini si Annie Rose. Ayan. Annie Rose, kung ikatabi nagdadangog asin kaputwan sa imong cellphone, simbaga na tulos. Oy, good luck da, sabi ni Merly Masinas, maray na pagkapon, April Broso Sapo. Ano, nagre-ring na lamang ang cellphone ni... Yan. nagre-ring na. Speaking of ring. Annie Rose Basalyote! Pinalsukan ka. Pinalsok niya. Sige daw, last chance. Carmen Buatis, maray na pagkahapon man, Raymart Apitan Nara. Kwarta na inaayawan pa ni Annie Rose G. Bayaban Basalyote. Bihirano, nakatutok. Sabi ni G. Bayaban, me please. Sige. Minerva Cariaga from Pangasinan. Cannot be reached, partner. Inot, kinansel, ikaduwa, cannot be reached na. Ayaw niya. Abo, kikwarta. Ayaw kanyang makausap. Another number, partner. Sige. 09 0950 50 908 908 3941. 3941. Siya si Carla Milia Carla Melia. Candaragalbay. Sige daw. Hi. Carla Melia. April Dolor, nakatutok man. Arlen Pabilonia. Ayaw nila sumagot. Hello? Carla! Ay, hello po. Carla! Nagano ka? Ay, nagdadahog po sa radyo. Sa Sa'yo ina radyo! Baka sala mo na radyo ang Baka nagdadangog nagdadangog mo. ka sa MOR! Di ba po? Saan ka nagdadangog? Sa Action Co Center po. May radyo na. Yan, kwa! May radyo na. Anong radyo? Action Co Center. Sabi na! Makulitong ka. Sabi ng Action Co Center. Sabi ng Action Co Center. Anong frequency kan Action Co Center? Po? Iyo. Oy! Carla! Pirang taon ka na, Carla! 16 po. 16 years old! Sweet, 16. May bata na, may boyfriend na! Ay, bawal. Bawal! Natay Nata! ta! Po? Nata, bawal! Sino nagsabing bawal? Bawal ta. Study
Study first. Bawal ta pandemic baga. Sa'yo ka nag-i-eskwela, Saan ka Carla? nagkaklase, Carla? Po? Saan ka nagkaklase? Sa Daragahay po. Daragahay. Anong year? Anong grade? Grade 11 po. Grade 11. Grade 11. Ano ang trabaho ni Mama mo ni Papa? Si Papa po, tricycle driver. Si Mama po, nasa bahay lang. Ayan. Ayun. Ano pinaparabantayan ni Mama mo? Kami po tatlo, binabantayan po ni Bantayan ka Mama. ba, Carla? Tatlo kayo magkakapatid. Oo. Carla, kilala mo ang sa imong kaulay. Si Ma'am Remy po, tapos si Sir Joshua. Ay! Talaga naman. Ay, salamat sa imong partner nagdadawag sa radyo. Nagdadawag si Carla. Oo. Carla, Carla, ano may ang good news. rason kung nata kami nagapod sa imo? Po? At nata pa lang kami nagapod sa imo. Nanalo po? Yee, assuming ka ah. Ilan ang pinanalunan mo? Pera pala, nan sa imong ginanahan. Ano po? Hindi na mag-assume na 10,000 na eh. Carla! Congratulations! Nanggana kanin! 1,000 pesos! Halin kay Congressman Saldico and ako Bicol Party List. Grabe ang kaugmaan ni Carla. Ano ang Thank you po. Carla, ano ang masasabi mo? Anong mensahe mo kay Congressman Saldico? Tananggana ka. Thank you po kay Sir Zaldico. Gagamitin ko po to para sa pambili ko po dito ng mga gamit. Ayan. Ang ugmahon. Sain ka mo dyan sa eh. Daraga? Sain ka mo dyan sa Daraga? Taga-sain ka sa Daraga? Pa? Taga-sain ka sa Daraga? Tigdi po ako sa may Balaguer po sa market side. Market side, Balaguer, Daragalbay. Congratulations, Carla! Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Co Center para paano maraman mo kung paano mo maklaim ang sa imong ginanaan 1,000 pesos. Alright? Opo, thank you po! Thank you! Alright! Bye-bye! Thank you so much! Sarong estudyante partner kan Daraga. Daraga. Yaong kapapalan. Thank you po kay Sir Zaldi! Ayan. Alright, Sir Saldida, thank you so much. Opo. Okay, bye-bye. Bye-bye. Partner, duman sa Partner. mga nagmamauot manggana ning kas, mga kababayan tanong Ayan! gigibohon. Sa mga estudyante man dyan or mas kanong status sa buhay, mapalolo, lola, ate, kuya, mama, papa, anong man ang sa indong status sa buhay, pwede ka mong manggana nin cash prize digdi sa Action Co tabang ora mismo. Kinakapuan lang nindong i-like ang sumuyang official Facebook page, tapos magpadara nin comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Day paglingawan ibugtakan sa indong contact number, asin magtag nin FB friends. Day man paglingawan, i-share ang samuyang live episode. Ayun. Duman naman sa mga may problema sa buhay, problema legal, problema medikal. Ako partner, may problema. Ano? Problema ko kung paano ako... Mabakunahan. Abala na sa imo ang IATF, ha? Mga tugang, may mga problema sa kataraning, mga chismosa, libakira-libakiro, inaapikan mga ayon sa opisyal Ako partner, ng gobyerno. may reklamo ako. Mga ayon sa di gobyerno dahil nag-aaksyon. May reklamo ako, partner. Anong reklamo mo? Kung paano kami magkatubig. Hanggang ngunyan? Kan may bisita kita digding may dardarang tubig, dahil mo kinauna. Dahil man ito makakaya, partner. Tadit man sana ang kupsit kang tubig sa iya. Ayo. Gusto mo sabihin, piguti kang kakampil hydro? Napig-ayos na nila? Tubig. Kaya yan man, partner. Kung igwa ka mo mga ka-action in mga reklamo, sabi nga ni partner, pasiring ka mo digdi sa Action Co Center. Asin, igwa digdi ng mga staff na maakomodar sa saindo. Siring man sa mga day makadigdi, partner. Oy, pwede man kamong mag-direkta duman sa Action Co Center Facebook page. Ipabutan sa indong mensahe kung ano sa indong inagrangay problema. May mga staff po dyan na masimbag asin maasikasukan sa indong mga inagrangay. Ayan, maliwanag Dahil yan. ang kamautan ni Congressman Saldico na kamong mga kababayan tang Bicolano, maasikaso, maalalayan, sabot kang kakayahan kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. Ayan, so mga nawawaran ng pag-asa, di ka mo mawaran ng pag-asa, tayaon digdi ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Asin, dyan na naman mga tugang nagtatapusan sa tuyang masiram na irestoryahan ko niya pong aldaw ni Martes at 31 huring aldaw sa bulan kan Agosto. Kami ang sa idong mga nakasabay, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez, mapasatuyan Siram, God bless Bicolandia and mabuhay! And syempre mga ka-aksyon, ako Mantabi at mga Salvador kan Bicolandia, Remy Araneta Mindones, maraming salamat, asin, mabuhay!
Faith in it, baby.